Ako po si Ramil, taga Pampanga. Gusto ko lang ibahagi ang isang hindi ko malilimutang karanasan. Madalas po akong mag-overtime sa trabaho at umuwi ako ng bandang alas 10 o alas 11 ng gabi. Dahil sa tipid at mas mabilis, motor ang ginagamit ko pa uwi. Dumaraan ako sa kalsadang malapit sa palayan. Hindi ganoon kaliwanag ang kalsadang yun. Puro talahiban, puno, at layo-layo ang mga bahay. Isang gabi, habang binabaybay ko ang daan, napansin kong may isang babae sa gilid ng kalsada. Puting-puti ang suot niyang bestida, mahaba ang buhok, at tila umiiyak. Huminto ako sandali dahil inisip ko baka nasiraan siya o may nangyaring masama. Tinabihan ko siya. Pero laking gulat ko nang humarap siya sa akin. Wala siyang muka. Parang makinis na balat lang ang naroon. Nanlaki ang mata ko at biglang bumigat ang pakiramdam. Ramdam ko ang malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Para bang may humahawak. Nagpatakbo ako ng mabilis. Halos hindi ko na napansin kung may kasalubong na sasakyan o wala. Pagdating ko sa baryo, nanginginig pa rin ako at halos hindi makapagsalita. Kinaumagahan, kinuwento ko yun sa mga matatanda. Ang sabi nila, malikmata raw yun. Pinapakita ng mga nilalang ang hindi totoo para linlangin ka. Pero ang mas nakakatakot, nang suriin ko ang motor ko, may nakasabit na puting tela sa manibela. Hanggang ngayon, iniingatan ko yun. Pero hindi ko alam kung dapat ko bang itapon o itago. Ako po si Janine, estudyante sa kolehiyo. Dahil sa dami ng gawain, madalas akong nagpupuyat at nag-aaral sa kwarto ko. Nakaharap ako sa study table na katabi ng malaking salamin. Noong una, wala naman akong napapansin. Pero habang lumilipas ang mga gabi, may kakaibang nangyayari. Isang madaling araw, habang nakayuko ako't nagbabasa ng notes, napatingin ako sa salamin. Nakita ko ang sarili ko. Pero iba ang ekspresyon. Ako ay seryoso. Pero ang refleksyon ko, nakangiti. Una, inisip kong guni-guni lang dahil nga puyat ako. Pero nang nangyari ulit, mas halata na. Kapag hindi ako nakatingin direkta, nakikita akong kumikilos ang refleksyon. Pumipikit, ngumunguso, kumakaway. Ngunit kapag tumititig ako, bumabalik sa normal. Kinilabutan ako, kaya tinakpan ko ng kumot ang salamin. Subalit pagkagising ko, wala na ang kumot na nakatakip doon. Mas lalo akong natakot nang makita kong may bahagyang marka ng kamay sa loob ng salamin. Parang may gustong lumabas. Sabi ng lola ko, minsan daw, kapag mahina ang katawan at pagod ang isip, nagagamit ng mga engkanto ang refleksyon para makapasok sa mundo natin. Hindi ko alam kung totoo yun. Pero hanggang ngayon, tuwing napapatingin ako sa salamin, pakiramdam ko ay may isa pang ako na palaging nakangisi, naghihintay. Ako si Lando, taga Batangas. Hindi ko makakalimutan ang isang karanasan ko noong undas. Alas 12 na ng gabi nang umuwi ako mula sa sementeryo dahil nakapag-inuman pa ako sa mga pinsan ko. Dumaan ako ulit sa sementeryo para dumiretso ng bahay. Doon, nakita ko ang lolo ko na nakaupo mismo sa ibabaw ng kanyang puntod. Tinawag niya ako. Lando, halika dito. Ang boses niya ay eksaktong boses ng lolo ko noong nabubuhay pa siya. Nanindig ang balahibo ko.
Tumayo siya, ngumiti at kumaway. Halos lumapit na ako dahil sa matinding pananabik ang nararamdaman ko. Pero may sumigaw mula sa malayo. "Huwag kang lalapit! Malikmata yan!" Paglingon ko, kapitbahay namin ang sumisigaw. May hawak siyang krus. Pagbalik ng tingin ko sa lolo ko, biglang naglaho yun at napalitan ng isang malaking itim na aso na nakatitig sa akin. Nagngangalit ang mga ngipin. Tumakbo ako hanggang sa makarating sa bahay at doon lang ako nakahinga ng maluwag. Simula noon, hindi na ako naglalakad ng mag-isa sa sementeryo, lalo na sa gabi. Para sa akin, totoo ang malikmata. Hindi mo alam kung multo, demonyo o masamang elemento, pero tiyak, gusto ka nilang iligaw. Ako si Maricara, isang guro sa probinsya. Araw-araw akong naglalakad patungo sa paaralan at may nadadaanan akong lumang bahay kubo sa tabing ilog. Matagal na raw itong walang nakatira. Ngunit isang dapit hapon, nakita ko ang isang matandang lalaki na nakasilip sa bintana, kumakaway at tilang umingiti. Naisip kong baka may nakatira pa roon. Kaya kinabukasan, nagdala ako ng pagkain bilang respeto. Kumakatok ako pero walang sumasagot. Nang pumasok ako, halos gumuho na ang loob ng bahay. Puno ng alikabok at walang laman. Para bang matagal nang inabando na. Kinilabutan ako pero iniwan ko pa rin ang pagkain sa mesa. Kinagabihan, napanaginipan ko ang matandang yon. Nakaupo siya sa mesa at kumakain. Sabi niya, "Salamat sa pagkain. Matagal na akong gutom." Pagkagising ko, wala na ang pagkain sa mesa ng kwarto ko. Ang iniwan ay tuyong bulaklak at abo. Sabi ng matatanda sa baryo, malikmata raw yun. Pero paano naging malikmata yun kung may iniwang bakas sa realidad? Hanggang ngayon, dinaraanan ko pa rin ang bahay kubo. Pero lagi akong naglalakad ng mabilis at nagiiwas ng tingin. Ako si Eric, UV Express driver. Madalas akong bumabiyahe kahit 10 oras ng gabi. Isang madaling araw, wala na akong pasahero at pauwi na ako. Sa may highway, biglang may babaeng nakaputi ang pumara. Mahaba ang buhok niya, basa ang katawan, at humiling na ihatid sa isang baryo. Tahimik lang siya buong biyahe. Nakaupo sa likod. Hindi man lang sumagot ng tanungin ko. Nang makarating kami sa baryo, tumigil ako at nilingon siya para maningil. Pero wala na siya. Ang naiwan lang, basang upuan at mahahabang hibla ng buhok. Kinabukasan, nagtanong ako sa mga taga roon. Laking gulat ko nang malaman kong may babae talagang namatay sa aksidente. Ilang buwan na ang nakalipas, sa mismong kalsadang dinaanan ko. Nakasuot siya ng puting bestida at nalunod raw sa baha bago masagasaan. Sabi ng iba, malikmata lang yon at dala ng antok. Pero paano ipapaliwanag ang basang upuan at buhok na naiwan? Hanggang ngayon, tuwing may babaeng nakaputi na sasakay sa hating gabi, nanginginig pa rin ako sa kaba. Takot na baka siya na naman ang pumara sa kalsada.